sa ating lahat at muli naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at bago natin ipagpatuloy ang ating video, ayan, maraming salamat pala dyan sa US, kay Sir Bobby Ballesteros, kay Sir Gis619 or Johnson Versusa. Ayan, at solid supporters natin yan mga yan. Mga guys, ayan, nandyan din si Sir Leo Digario Versusa at kay Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Ayan, maraming salamat po sa mga supportan niyo mga guys at mga sir, ma'am, sir. Ayan, maraming salamat at ganoon na rin dito sa bayan ng Bugalyan, Pangasinan. Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor natin dito at hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na umaba yung ating videos mga guys. Ayan, ngayon nandito tayo ngayon sa ating Mountain Mansion. So ayun mga guys, iluluto natin. Ang gagawin natin ngayon mga guys, magluluto tayo ng munggo. Ayan, so kaya samahan niyo ko mga guys. Tara, let's go! Guys, ito na, naka-prepare na yung ating lulutuin ito. At meron tayong bulaklak ng kalabasa, talbos ng sitaw, tapos meron din tayong alokbate. Yan. Tapos siling haba. Tapos meron din tayong mga guys, ampalaya, kamatis. Ayan, meron din tayong sibuyas, bawang, loya. Tapos at syempre hindi mawawala itong paa ng baboy mga guys. Dito tayo magluluto mga guys, Ayan yung ating munggo. At pinalambot na natin yan mga guys. At ayan, nilagyan na natin ng mantika yung malaking kawali natin. So ayan, papainitin lang yung mantika mga guys. Tapos nilaglag na yung mga guys, sibuyas, bawang, kaluya. Ayan, sabay-sabay na yan. Tsaka mikos-mikos na para mahalo ng mabuti mga guys, konting mikos-mikos na lang. Yan.
guys, luto na. Ayan. So, luto na. Luto na ang ating munggo na may pata.